Hi guys! Naglalakad lang kami dito sa forest and then ayun yung ay tapos ayun nanguha lang ako nanguha ako ng bear. Diyan lang ako sa likod nanguha. Tapos nakaupo lang ako dito, 'di ba? Free pa. Tapos organic pa siya. And also healthy pa siya kasi fruit siya. Charot, fruit siya. So guys, salamat sa panonood and thank you.